Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyang buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Steph na sa ngayon ay nasa Japan. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, ako si Stephen pero tawagin mo na lang akong Steph. Tunay kong pangalan ang inilahad ko, ate, dahil wala akong dapat itago tungkol sa aking pagkatao. Ipinagmamalaki ko kung sino ako. Sa ngayon, narito ako sa Japan. Masasabi kong maganda pa rin ang kalagayan ko dito sa kabila ng naranasang pandemya kahit na apektado ang ekonomiya. Ang mahalaga, may trabaho pa rin ako. Ang YouTube channel na ito ay isa sa mga entertainment channel para sa akin at sa ating mga kababayan dito noong medyo natigil ang entertainment businesses dahil sa pandemic. May mga hindi kapani-paniwalang kwento na parang sa mga pelikula, pero para sa amin na nakararanas o nandito sa ibang bansa, naniniwala kami sa mga kwento ng aming mga kapwa OFW, lalo na ang mga inaapi. Sa panig ko, nangyari ang karanasan kong ito noong wala pa ako sa ibang bansa, at sana ay mapili rin itong maisadula. Talagang matigas ang ulo mo, Stephen. Aray ko, kuya. Tama na. Maawa ka
sa akin. Hanggang sa hindi ka tumigil sa kahihiyang ginagawa mo, hindi rin ako titigil sa pambubugbog sa'yo, Stephen. Kung buhay pang itay, siguradong itatakwil ka niyang anak dahil sa ginagawa mo. Bakit hindi niyo matanggap na ganito ang pagkatao ko? Talagang hindi, dahil wala tayong lahing bakla. Aray ko, tama na kuya. Parang awa mo na, tama na. Tama na, Raul. Baka mapatay mo na yung kapatid mo. Kausapin niyo ng mabuti yan, Nay. Nakakahiya siya. Tama na. May punto naman kasi ang kuya mo. Nakakahiya ang ginagawa mong pakikilahok sa mga gay contest. Nakakahiya, anak. Sobra naman ang kuya mo. Mantakin mo yan. Halos nakapikit ng isang mata mo. Sumakit pa nga ang likod ko. Nabali ata ang buto ko sa likod dahil sa pagtadyak niya sa akin. Ano? Tinadyakan ka pa? Grabe naman yan. Grabe talaga ang Kuya Raul ko. Dalawa na nga lang kaming magkapatid. Ganito pa ang trato niya sa akin. Bakit kasi hindi ka pa umalis sa bahay niyo? Total, naghahanap buhay ka naman. Pumapasok ka sa parlor. Naaawa kasi ako kay inay. Sino pa ang makakasama niya sa buhay? Madalas pa namang wala doon ang Kuya Raul. Mahal mo talaga ang pamilya mo, ano? Kahit hindi maganda ang trato nila sa'yo. Pamilya ko sila. Dapat lang na mahalin ko sila. Pahalagahan. Dahil pamilya ko sila. Gabi na. Bakit hindi ka pa natutulog? Wala pa si Kuya Raul, inay. Hindi pa siya dumarating. Hinihintay ko siyang umuwi. Ako na ang magbubukas ng pinto para sa kanya. Ako na lang ang maghihintay sa kuya mo. Baka bugbugin ka na naman pag nakita ka. Ha? Malalim na ang gabi. Siguradong lasing na naman yon pagdating. Kaya matulog ka na. Ako na lang ang maghihintay sa kapatid mo. Hoy, bakla, pera mo nga. Opo, kuya. Sandali lang. Eto kuya. Kunin mo na itong 1,000. 500 lang ang kailangan ko. Pangdagdag ko lang sa ibabayad natin sa kuryente. Baka kasi maputulan tayo. Kuya, nabayaran ko na. Huwag mo nang isipin yun. Ha? Nagsweldo na kasi ako sa Tama parlor. na, tumigil ka na. Alam mo na ngang ayaw na ayaw kong naririnig na sa parlor ka nagtatrabaho. Sasabihin mo pa? Kuya. Kung nabayaran mo na pala ang bill ng kuryente, eto, kunin mo rin ang perang iniabot mo sa akin. Hindi ko yan kailangan. Mabait at responsable rin naman si Kuya Raul kahit binubugbog niya ako, Ate Emmy. Hindi lang talaga niya matanggap ang pagkatao ko. Dahil siguro maaga akong sumali sa mga gay contest at hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral. Nung 20 anyos ako, niyaya ako ng isang kaibigan ko na mangibang bansa dahil may opening sa Japan.
Kaya naman hiningi ko ang pahintulot ng aking ina. Sigurado ka ba na gusto mo, anak? Opo, Inay. Gusto ko pong makatulong sa inyo. At para hindi na rin ako nakikita ni Kuya Raul. Para mabawasan naman ang galit niya sa akin. Ay, nag-iisa ka kung sakaling makapunta ka doon, anak. Inay? Hindi ka namin matutulungan kung sakaling may mangyari sa'yo doon. Sinong magmamalasakit sa'yo? Wala naman po sigurong mangyayari sa akin, Nay. At isa pa, matalik kong kaibigan naman ang kasama kong pupunta roon. Maski papano, may magmamalasakit sa akin. Ay, Stephen, anak. Inay naman. Steph ang itawag niyo sa akin. Huwag niyo nang banggitin ang buo kong pangalan. Alam niyo na nga ang pagkatao ko eh. Ay, halika nga, anak. Inay. Sige, papayagan kita. Kasi hanggat maari, ayoko ring makita kang binubugbog ng kuya mo. Pero aaminin ko din, anak. Dismayado din ako. Kasi... Naiintindihan kita, Nay. Pero wag po kayong mag-alala. Patutunayan ko sa inyo na kahit ganito ako, pwede niyo po akong pakinabangan. Patutunayan ko yan, Nay. Sabi ko na nga ba papayagan ka ng nanay mo. Alam mo, hindi lang ako masaya dahil pinayagan ako ng inay. Masaya rin ako dahil naramdaman kong mahalaga rin pala ako sa kanya. Talaga? Oo, girl. Sa wakas, napatunayan ko na rin na talagang mahalaga ako kay inay. Ang kuya mo lang naman kasi talaga ang hindi nagmamahal sa'yo. Ay... Ang tapang sa'yo ng kuya mo. Alam mo, friend, sa totoo lang, mabait naman ang Kuya Raul ko. Responsable din. Pero talagang galit siya sa pagkatao ko. Ang sabihin mo, talagang suplado ang kuya mo. Hindi man lang marunong umiti. Mas nginingitian mo na, hindi man lang namamansin. Ha? Kaya wag mo na ngang ipagtanggol ang kuya mo. Iba talaga ang ugali niya. Mangingibang bansa ka raw, sabi ni inay. Oo, kuya. Inaayos ko na ang mga papeles ko. Alam ko naman aalis ka dahil gusto mong iwasan ito. Aray ko, kuya! Bakit mo naman ako binatukan? Dahil bakla ka, nakakahiya ka. Ano ka ba naman, Kuya Raul? Wala naman akong ginagawa sa iyo. Bakit mo ako ginaganyan? Kita mo na, pinaiiral mo na naman ang pagiging bakla mo. Umiiyak ka pa, ha? Wes, bibigyan kita ng dahilan para umiyak. Aray ko! Tama na, Kuya Raul! Maawa ka! Huwag mo na naman akong bugbugin! Maawa ka sa akin! Pasensya ka na, girl. Kung pumarito ako kahit 10 oras na ng gabi. Ay, walang anuman, Steph.
Sabi ko naman kasi sa'yo, demonyo talaga ang kuya mo. Ang kulang na lang sa kanya, sungay at buntot. Mukha na talaga siyang demonyo. Friend? Buti naman at hindi na naman umitim ang mukha mo sa pambubugbog sa'yo. Kung hindi, naku, paano mo ipagpapatuloy ang pagpuproseso ng mga papeles mo? Bakit ikaw? Tapos mo na ba ang mga papeles mo? Hindi pa naman. Pero alam kong baka maantala ang mga papel mo sakaling mangitim na naman ang mukha mo dahil sa ginawa sa'yo ng kapatid mo. Huwag kang mag-alala, friend. Kahit na anong mangyari, hindi ako papayag na maantala ang lahat. Pipilitin kong matapos ang lahat ng kailangan kong papeles para makapangibang bansa na ako. Dahil sa patuloy na pambubugbog sa akin ni Kuya Raul kahit walang dahilan, sinikap kong kumpletohin agad ang mga papeles ko para makapangibang bansa na ako, Ate Emmy. Para akong nabunutan ng tinik sa dibdib pagdating ko sa Japan. Maikli lang ang unang kontrata ko dito. 6 months lang, pero renewable. Ilang beses din akong nag-renew ng kontrata bago naging stable ang trabaho ko sa Japan. Hanggang sa nakilala ko si Madam Suzette, isang mamasang ng mga Japayuki na may kapit sa mga mayayaman at sikat na Japanese. I like your style, Steph. Many Japanese are coming here in my bar because of you. Oh, thank you, Madam Suzette. Thank you so much. You're welcome. Gusto kong ipagpatuloy mo ang kasipagan mo, ang pagiging mabait mo sa mga guest. Opo, Madam Suzette. Promise. Very good. Ako na ang nagsasabi sa'yo. Malaki ang mababago sa buhay mo basta manatiling mabuti ang gawain mo. Madam? Mapagbigay ang mga Hapon, pero ang kinasusuklaman nila ang mga manlilinlang. Huh? Kaya iwasan mong maging mapagsamantala dahil baka mapahamak ka. Opo, Madam. Tatandaan ko po ang lahat ng mga bilin nyo. Hindi ka makontak ng nanay mo, kaya ako ang tinawagan niya. Busy kasi ako, girl. Oh, bakit daw? Ang Kuya Raul mo, nadisgrasya daw. Ano? Bakit daw? Anong nangyari sa kuya ko? Paano siya nadisgrasya? Lasing daw silang magkakaibigan. Bumanggang sinasakyan nilang kotse. Ano? Ay, Diyos ko. Kumusta na raw ang kuya? Buhay siya. Kaya lang... Kaya lang ano? Sabihin mo na. Anong nangyari kay Kuya Raul? Mapuputulan daw siya ng 2 paa. Ano? Yan ang sabi ng inay mo. Ay, Diyos ko. Kaya mas mabuting kontakin mo na ngayon ng nanay mo para malaman mo kung ano talaga ang nangyari.
Nay, huwag niyo pong isipin ang gastos. Ang mahalaga, mailigtas ang buhay ni Kuya. Steph, anak. Ako po ang bahala. Magpapadala ako ng malaking halaga sa inyo, Nay. Gamitin niyo para sa operasyon ni Kuya. Ay, naku anak. Talagang natataranta ako. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Basta relax lang kayo, Nay. Gawin niyo po kung ano ang tama. Kaya nga ng sinabi ko, ako na po ang bahala sa gastos. Magpapadala ako agad pagkatapos nating mag-usap. Ay, salamat, anak. Pagkatapos ko pong magpadala ng pera, susubukan ko pong magpaalam sa amo ko. Susubukan ko pong umuwi dyan sa Pilipinas, Nay. Ha? Papayagan ka kaya? Ipaliliwanag ko po ang nangyari. Baka sakaling payagan akong umuwi. Ayan Kuya, hindi ka na maiinip dahil may wheelchair ka na. At dahil may artificial leg ka na rin, makakalakad ka na. Yun nga lang, magtiyaga ka at huwag kang magmadali sa paglalakad dahil baka mabuwal ka o matumba ka, ha? Stephen, kapatid ko. Ha? Kuya Raul? Ngayon mo lang ako tinawag ng ganyan. Patawarin mo ako, kapatid ko. Naging malupit ako sa iyo dahil sa pagkatao mo. Kuya Raul, magkapatid tayo. Tayo ang dapat magtulungan. Kaya wag ka nang umiyak, ha? Naawa lang ako sa sarili ko. Isa na akong inutil. Paano pa ako makakapaghanap buhay para sa amin ng inay? Kuya, huwag kang mag-alala. Ako ang bahala. Nangako akong hindi ko kayo pababayaan. Nandito lang ako, Kuya. Huwag kang mag-alala. Yun ang unang beses na tinawag akong kapatid ko ni Kuya Raul. Yun din ang naging daan para mas maging malapit kami sa isa't isa, Ate Emmy. Hindi ko pinabayaan ang aking ina at kapatid at natutuwa akong sabihin na maayos na ang kanilang pamumuhay sa Pilipinas. Nagtayo pa ako ng isang maliit na grocery store na pinamamahalaan ng aking kuya. Nandito pa rin ako sa Japan at nagtatrabaho pa rin ako kay Madam Suzette. Ako pa rin ang pinagkakatiwalaan niyang humawak sa mga babaeng isinasali namin sa mga contest. Totoo ngang hindi na bawal masyado ngayon ang mga social gatherings, pero gaya nga ng sabi ko,
Hindi naman ako totally nawalan ng trabaho, kaya patuloy kong nasosuportahan ang pamilya ko. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Steph. Steph, una sa lahat, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Sana nagustuhan mo ang pagkakasadula nito. Alam mo, may mga hindi inaasahang pangyayari na talagang nagdudulot ng pinakamalaking pagbabago sa buhay ng sino man. Katulad ng nangyari sa kapatid mo, nakalulungkot mang isipin, pero nagsimula lang umayos ang sitwasyon ninyo noong siya ay naaksidente. Pero dahil napakabusilak ng iyong puso at talaga namang mahal na mahal mo ang iyong pamilya, nanatili ka pa ring nakasuporta sa kanila. At yan ang talagang gawain ng isang mabuting anak at mabuting kapatid. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan